Hi guys! It's me again. Today, mag-unbox po tayo. I have something here. Yeah. Matagal ko na itong binili. Actually, matagal na ito na-deliver. But because nagkasakit po ako, kaya yun, napipending yung mga i-unbox ko, guys. Sana all. Okay, excited na po ako, kaya let's go. Sana natin. I'm sure alam niyo na to, guys. Pero bakit sobrang laki niya, eh? Isa lang naman binili ko. Asawa ko pala bumili, hindi pala ako. Ay! Grabe, ang ganda ng ano nila, guys. Packaging. Oh, diba? Socialis. I'm so excited talaga kasi matagal ko dati siyang gustong ipabili kasi nauuso to eh. Kaya yun, nagustuhan ko siya. Actually, huli na ako sa uso, guys. Let's go. Excited na ako nito, guys. Kasi ano, kahit pangit ka daw, nakakaganda daw to siya. Kaya ito talaga binili ko. Paminsan-minsan gaganda rin tayo, no? Hindi pwedeng hindi tayo maganda. Huh? Oh, diba? Oh, ayan. So, ito ang nasa loob, guys. Oh. Ayan, oh, diba? Gentle monster. Gentle siya na monster. So, ito, inside the box. Oh, ito, everything. Ayan, basta. Mamaya na to siya. Unahin muna natin yung ano, pinaka-the best one talaga. Ah. Ayan. So, ito na siya, guys. Ito na. Ayan, ito sa loob, guys. Oh, diba? So, bumili na kayo nito, guys, ha? Kung pangit kayo, bumili kayo nito para gaganda kayo. Katulad ko. Ginagawa mo. Diba? In fairness. Oh, diba? I see a monster. Ay, sobra. Try natin kung gaganda ba tayo. Oh my God! Oh my God! Grabe! Oh my God! Oh, diba? Ang ganda. Oh, sabi ko sa inyo, bibili kayo nito para gaganda kayo. Oh, diba? Tested and proven yan, guys. Oh, diba? Gumanda ang beauty ko. Tsar. Ay, in fairness, guys, ang ganda niya, guys. As in, actually, ang nabili ko, guys, is Dreamer 17. Ayan, Gentle Monster. Ayan, piliin niyo yung Dreamer 17. Yun ang, ano niya, pangalan. Diba? Flat ba? Ayan. Try ulit. Kung gaganda ba tayo ulit. Diba? Hey, Joe. One more time. Mapapasayaw ka sa ganda. Diba? Diba? Guwapa ko? Kinsa gaingon nga dili ko guwapa, Tsar. Sana all. Diba? Perfect for bakasyon, guys. Kung saan ka magbabakasyon, perfect na perfect. Yeah! Thanks for watching, guys! Hope you like my video.